Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi ko po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Andito po tayo ngayon kay Christy Garden. Update po tayo sa kanilang napakagandang mga halaman at napakamurang mga presyuhan. Tiyak na magugustuhan niyo. Christy Garden. Itong lugar nila guys, pag pumunta kayo rito, malapit lang po sila sa may barangay hall. Ayan po yung may barangay hall, may watawat, ito yung may tindang ulam. Ayan, katabing-katabi lang. Nagtitinda ng ulam. Ito guys, yung way na to, daanan to papuntang Bali. Ito naman ang papalabas. Ito na yung papuntang silang. Papuntang bayan ng silang. Para hindi kayo maligaw sa mga nagtatanong. Pwede nyo po silang i-waze sa Google Map. Makikita nyo po sila. Ito guys, umpisa tayo sa mga magagandang aglo varieties ni Ate Christy. Ate Christy, magkano tong napaka-super lush mo? With pot na. O yan guys. 300. Kung makikita nyo po yung 300, ayan po, may anak-anak na. Ayan po, mga aglo varieties. Iba-iba na po yung varieties ng aglo na to na ipapakita ko sa inyo. Itong mga nasa baba, 300 po ito. 200. Ayan, super lush na. Punta naman po tayo dito sa kabila, yung mga ganitong mga varieties, yung mga nasa seedling bag at saka hindi masyadong malaki ang paso. Ayan, 200 po. 200. Lapit-lapit tayo. Ang ganda nito 200. Sa ibang mahal nito. Ate, anong varieties nito, te? Anong pinaka-ID nito? Yan tayo. Oo, agro varieties na, agro varieties din to pero ang mahalaga, ang presyo niyan 200 lang. Tignan niyo naman, malulusong yung aglo nila. Ayan po. Ito naman guys, itong white cream na to na aglo varieties. Magkano to ate? 200 din to 200. Ayan Aba guys, hindi na po kayo lugi sa 200 kasi ito yung klase ng mga aglo varieties na may mga presyo. Ayan po. Dito ate, magkano dito? Dito pa 100. 100. Mga nakapat na po, yung hindi masyadong malalago, pero sulit naman ang mga tangkay nila, ang stem nila. Ayan po guys, 100. Ayan, yung mga makikita niyo sa video. Kasama na ang Snow White. Mura na si Snow White talaga ngayon. 100 na lang po. Dito po, si Syngonium. Mango Illusion. Ang kanyang pinaka-ID. Sa presyong 250, hindi na rin po kayo lugi dahil naka-white pot na. Usong-uso ngayon talaga rito yung parang paso na lang yung bibilhin mo Pagandahan ng mga paso. Ito si ate. Ayan si ate, yung napakagandang si Ate Christy. Hindi lang maganda guys, mabait pa yan. Ito naman pong mga Burley Max. Burley Max 150 nasa pat na. Ayan, 150. Nasa pot na. Kung mapapansin nyo po, magaganda po yung dahon. Ayan, hindi po, wala pong sira, walang issue, yung mga dahon na mga ipapakita ko sa inyo. Ate, yung green shield, 150. Ayan guys yung green shield nila, super lush na po. Dati-dati, 2 dahon, 3 dahon, 500. Totoo. Ngayon, 150, ayan. Siyempre, papakita ko yung dahon. Magaganda po, guys. Ayan. 150 lang. Choco, Syngonium. 250. Ang maganda pala dito kay ate ngayon, nilagyan niya na ng mga pangalan. Malilimutin yung
may-ari sa ID, pati vlogger. Ayan po. 250, sulit po. Sulit ang presyuhan at sulit ang ganda ng mga halaman. Ito ay Pink conchin, siyempre. Ayan talaga, alam na alam natin. Pink conchin natin, magkano dito? 100. Oh, 100 lang ang pink conchin. Dito naman banda sa kaliwa, sa kanan pala. Yung butterfly, ayan guys, 20 pesos. Yung money tree, 20 rin. Oh, bumaba ng 20 pesos. Ito guys, yung Burley Max, naubod ng kapal nila. Ang gaganda. 600 lang po, ayan ang presyo. Ang maganda rito kay Ate Christie Garden. Talagang nilagyan nyo na ng mga presyo. Ayan, hindi na natin siya may istorbo. Tapos, ang ganda pa ng pagka-arrangements ng kanyang mga plants ngayon. Ayan, kung makikita nyo, medyo may meron silang bisita. Kaya yan, hindi na natin sila masyado may istorbo kahit solo-solo tayo dito. Dito po sa Big Roy. Haba, yung Big Roy nila, parang paso na lang din ang binayaran nyo guys. Ayan, ang laki po oh. Tapos, ayan, yung mga anak-anak. Diba? Yung mga mahihilig dyan mag-propagate, yan guys. Yung mga reseller dyan, 800 lang po. Super. Ito naman po yung lemon line. Ayan, yung lemon line nila, 150. Pero yung mga nakasidling bag na yan, 100 po guys. Ayan. Bongga. Ito naman po, dito tayo kay Golden Moa. 100 po yan. Ayan. 3 for 100. Aray. Magugulat. Di ba magugulat? Ay, enjoy to kay Ate Christie. Ayan guys, ulitin natin na. Yung Golden Moa ni Ate, 3 for 100. Sabay aray. Ay, ito yung kalanchoy guys. Siyempre. Ayan, 50 pesos. Yan, namumukadkad. Namumukadkad. Sigigantum. Sigigantium. Ayun. 1,000. Yan guys, oh. Ang ganda, di ba? Super laki. Dito, sa mga rabbit. Ito. Rabbit's foot. Ayan, 50 pesos. Si ate narinig ko tawa ng tawa, oh. Ayan, di ba? May mga bulaklak. Ang ganda. Si Mickey Mouse, guys, ayan. 100. Ang gaganda. Wala po talagang damage ang dahon, promise. Ayan. Siyempre, yung binablog natin, guys, kailangan din na sabihin natin yung mga plants nila, kung gaano kagaganda. Ayan po. Para hindi naman po tayo masira, di ba? Ayan po, kung gaano kagaganda yung kanilang mga plants ngayon ni Ate Christie. Impatient, 50 pesos. Ito guys, si Bella. Calathea varieties din siya, be. Ayan, 250. Marami na nga puno eh, sa isang pot, di ba? Ayan, akala ko mosaika eh. Bella, bago sa pandinig. Ito si Tropical, magkano sa inyo to dito, boy? 180 po. 180. Bumaba na talaga. Pati ito, yung tatlo na to. Yan, paunahan na lang po. Ito guys naman, dito naman tayo kay Bigonia, 80 pesos. Ayan. Siyempre, yung mga malalapit lang sa silang, lalayo pa ba? Diba? Sa presyong talagang sulit, ang presyo. Dito na kayo kay Ate Christie. Presyong Divisoria. Ayan. Presyong Divisoria, hindi kayo lugi sa gas. So guys, dito naman tayo kay Alocasia Albo. Ayan. 250. Ayan po, 250. Si Amazonica ate. 100. Ayan. Talagang bongga ngayon ang mga presyuhan. Pabagsakan eh. Pabagsakan. Ang ganda mamili ngayon ng halaman, no? Ang bababa. Dito tayo, lakad-lakad tayo guys. Huwag lang tayo mapatid. Ang niyo nila, ayan, nakapat na po with wifi. Ayan.
Sasagap tayo ng malaking enerhiya. Neon Photos, 350. Itong English Ivy, magkano to? Oh, 350 lang. Flash na. With wifi na. Ito po si Millaloni Giant. Magkano naman to? Uy, si Millaloni Giant, guys. 350 na yan, ha. Ayan. Ito pala sa kabila. Malalaki na talaga. Yung dating tag 1,000. O ngayon, 350 na lang kay Ate Christy. Ayan. Itong rainforest, be. 250 na. Sila rainforest. Wow. Ayan po. Ito naman si Red Emerald. 350. Aba, yung mga dating tagwa 1,000. No? Nakikita nyo pa, with wifi. Talagang malakas ang sagap niyan. Ayan, di ba? Sa ganda ng halaman, 350 lang po. Ang tataas na. Ayan. Promise, walang issue ang dahon, guys. Ayan, 350. Ay, yung mga inikot-ikot ko na yan. Ganyan kagaganda yung mga plants nila. O, ayan guys. So, nakikita nyo ba yung mga nakahilera na mga bago ni Ate Christy? Pero stable na po yan talaga. Eto. Green Congo. Oh, hindi na ako nagkakamali ah. 1.5. 1.5 siya. Kasi naman po, super laki na po siya. Mother plant at Thailand varieties. Iba talaga, no? Ang kakapal ng dahon. Iba talaga. Ito talaga yung mga varieties na gusto ko. Green Imperial. Ayan, paunahan na lang po. Sa Green Imperial. Magkano to, be? Ang kausap ko ngayon, yung anak. 500. Oh, si Green Imperial, guys. 500 na lang po. Ayan. Nakadalawang pot. May dalawang pot sila dito. Oh, 4. Oh, paunahan na lang po. Meron silang 5 pot. Green Imperial for only 500. Ayan. Ito po. Si Red Congo, 1,000. Talaga naman. Kung makikita nyo naman po talaga guys, yung mga plants ni Ate Christy, ang gaganda. Wala nang sira ang dahon. Ayan o, diniretso na ni ate, wala nang sira. Oh, hindi naman talaga may iwasan yun na minsan may butas, di ba? Minsan may alikabok. Di nga, di ba? Ang mahalaga, ang presyo, mababa. Tsaka yung yung kalidad ng halaman, 'di ba? Nakikita ko hindi siya yung mumurahin lang na klase ng variety. Ito. Red Congo 1,000. Silver Sword 1,000. Super taas. Ayan, super taas. Ang dami niyo na pong ikakat. Ayan. Ano to? 1,600? Si Painted Lady. Ayan. Medyo may mga presyo pa ngayon si Painted Lady. Pero guys, sa totoo lang, ilan na po yung ikakat nyo rito, oh. Yan. 2 na po. Yung mahilig sa live selling dyan. Eto guys, ang ganda naman ni Green Dragon. Bago siya. Bagong leaf siya, oh. Ang ganda niya, oh. Kaya hindi ko masyado nakilala sa una. Magkano naman to, be? 1.5. Kasi naman yung 1.5 mataas na po. Malago na po. Siyempre, iba yung mga presyo ng 700. Yan, di ba? Siyempre, pag namimili tayo ng plants, alam naman natin yan. Ayan. Pwede na po siyang i-propa, guys. Ayan. Ito si... Ang bongga. Ang kapal, no? Sana maging ganito talaga yung mga plants ko, no? Thailand din to. Kasi naman baguhan tayo, For only 3,000, guys. Ito, makikita mo sa iba, 10,000. Mura to. Yung namang mga presyo namin, may bawas pa. Oh, yan.
Eto hello tayo dyan. Sabi ni Ate Christy, may bawas pa. Yung mga binigay nilang mga presyuhan, may bawas pa po. Dito naman tayo sa Red Congo, 2.5. Ayan di ba? Nagbabaan na talaga sila. Dati hindi kayo makabili ng ganyan. Parang, ginto. Di ba? Dito naman tayo sa Big Roy. 1.5 kasi po ayan ang dami niyong maipopropa. Ayan. Napakarami na hindi lang 7. Ang maipopropa nila hindi nalugi yung mga mahihilig na mag-propagate. Dito naman tayo sa baba, sa Binitel. Ayan. Magkano po dito, ate? Hindi pa. Hindi pa nila binibenta. Padadamihin pa nila, pinapalaki para makabawi. Ayan, ang ganda. Galing pang Mindanao. Uy, galing Mindanao. Mahilig na rin ako mag-mine ngayon. Pero ngayon hindi na ako nanonood masyado kasi nakaka-addict. Nakaka-addict mag-mine. Wala tayong pera. Ito guys, si Prince of Albert, 1.5. Ayan. Ate, ano ba pagkakaiba ni Prince of Orange kay Albert? Yung Albert po kasi, yung pinaka parang oblong po. Yung hugis niya, ayan. Yung Prince of Orange naman po, meron siyang parang... Ganyan. Ganyan no? Yung hugis pala, kaya pala. Tutulang ngayon ko lang nalaman na, hindi kasi ako nagsisearch. Sabihin na naman dyan, pag-search ka. Ayan, 1.5. Kaya pala, yung palang pagkakaiba nila. Yung hugis ng dahon dito. Yan. Ito naman po si Lothar Bacchiana. Yan. Magkano naman dito, kuya? 700. Diba? Alocasia variety rin to Ayan. Syempre, pag nagbablog tayo, i-identify din natin yung plants. Diba? Ayan. Ito naman po si Bambino. 1,000. Ito sa bagay kasi makapal din naman siya yan guys Kaya 1,000. Ito si Bambino sa mga alocasia, parang ito ang hindi pa masyadong nababa, no? Di ba? Parang may presyo pa yung mga dahon niya. Totoo yun. Si Black Majesty, ito yung sinasabing si Black Majesty. Ito magkano naman to, be? Hindi pa pambenta. Nabubulol tuloy ako. Si Moonlight. Napapachika na naman 500. Ito si Moonlight. Kasi po, kaya 500 si Moonlight dahil nakalagay sa paso. Ayan, sobrang laki na rin naman po niya. Ayan, si Moon. Ay, at ikakat na rin po, di ba? Ayan, Marami na siyang mga ugat na pwede ng 4 cuttings, guys. Ito po si Silver Dragon. 700. Buti nga 700 yung iba 1,000 din to di ba? Kaya nga wala pa ako nito, ipababain pa natin. Ito, pinapatawa lang natin si Ate Christy. Medyo, talaga si Silver Sword, ang ganda. Magkano ulit to? 1,000. Ayan, di ako magkakamali. 1,000 guys. Hindi pa natin to natanong, no? Black Cardinal. 1,600. Si Black Cardinal. Ayan, malalaki na po. Talagang pang-Holland. Yan talaga yung, kaya yung iba nagtatanong, ba't ang mahal? Kasi naman po, yung mga variety nila, talagang, international. Hindi. Oo, pero hindi naman. Ito medyo talagang bumaba na sila. At saka ito, yung mga nabili nyo, talagang kaya na, di ba? Yung sa panahon. Si Choco Empress, magkano? Hindi binibenta, pinapalago, abangan nyo po. Si Tropical. Ayan, kaya medyo may presyo. Ayan naman po kasi, ang gaganda naman po talaga ng lalagyanan. At saka, for display na lang guys, ang lalaki po talaga. Sulit na po kayo kung maghahanap pa kayo ng lupa. Ayan, hindi na kayo maghanap ng lupa, totoo lang. Ayan nakikita, kitang-kita ko talaga. For display na lang po. Si cardboard, talagang bumaba na si cardboard, Ayan guys, yung mga may hilig dyan, for display na lang, 800. Dati tagwa 1.5, no? Parang hirap bumili.
Di ba nga hindi na? Ito po si Moonlight 500. Ayan yan. Nakikita niyo yung mga lalagyan nila, sosyal. Ayan. Uy, si Kupeya. Si Kupeya 17. Alocasia rin to, di ba, be? Bagong labas po na Bagong labas na alocasia. Para siyang yung ano eh. imported. Kaya pala, imported to. Bafela or Bifolia. 500. Ayan. Ayan si Cardboard. Uy, si Birkins naman. Dito tayo. Aba. Itong maganda. Sayang. Sayang 400. Alam mo bakit sayang ate? Nabili ko 350. Maliit. 400 meron ng ano pa to. Ano ba yan? Ayan guys, so o diba, ang ganda ng variegation niya. Ano to ate? Anong varieties to? Holland? Thailand. O, Thailand. Nakikita sa mga dahon. Holland yung akin. O, ang dahon ng iba rin yung ano, yung foliage ng dahon talaga ng Holland tsaka ng Thailand. Makikita nyo. Ang sa Holland, oo nga. Totoo, medyo malambot. Ito, makapal. Makapal siya, Thailand. Choco Empress. Ate, magkano to? Hindi mo binibenta. Ayan. Dinisplay kasi ni ate, mabibenta yan. Ayan. Silver Spatile. Ang hirap. Parang hindi ako marunong magbasa, ate. Magkano to? Hindi pa rin po pambenta. Si ate, gupit ng gupit. O baka sabihin na naman yan, butas-butas. Hindi yan maiwasan, guys. Diba? O, diba? Naku, kung makikita nyo lang, okay po. Tingnan nyo naman ang presyo Florida Green, Pidatum. 450. Kasi, ang mga presyo naman nila, diba? Ayan, matataas na. Ito si Mayu ay, magkano na to ate? 300. Ayan guys, oh. Oy, not for sale. Inunahan na tayo. Silver Violin. Not for sale. Sayang, ang ganda, no? Ayan. Super Atom, wow. 500. Oh, paunahan na. Super Atom. Ayan. Si Deliciosa. Wow, 600. Mother type na po yan, guys. Ayan. Mother type, 600. Kuya, dito, nagla-live selling kayo? Hindi pa po. Hindi Pero pa. nagde-deliver po kami ng Lala Move or ano po, nationwide po via LBC. Ayan ang maganda. Diba? Para hindi kayo lugi. At least, Nagsisip naman po. kahit sa panig ng Pilipinas. Pwede po. Hindi Kahit ng ibang bansa. Pwede. Kung pwede. Ayan po, yung mga plants ni ate. Makakapal na rin naman po. Ito po, yung Ito, variegated base lil, oh. Diba? 250 guys. 350. 350. Aray ko. Mali na naman tayo. Lagot tayo kay ate. Ayan, yung 350 nila. Ang dami naman kasing anak-anak. Ayan, magaganda. Hindi po kayo lugi. 200. May budget plans. Pinaka-budget meal nila. 200. Ito si saging ate. Golden banana. 200 din po. Bumaba na nga eh. Diba? Akala ko nga magmamahal yan kasi trending daw yan ngayon eh. Ito 200. 200. Si Begonia. Yung mga Begonia lovers dyan. 200. Ito guys, yung Queen of the Night ni ate, yan, 150. Itong croton niya, 50 pesos. Itong tea plant ate. Ayan, 150. Mataas na po kasi. Ayan, giant na eh. Dito naman po, sa Syngonium, 3 for 100. Itong palmera ni ate, 150. Yan ah. Bongga sa mura. Yung pislili ni ate, 50 pesos. Tapos ito naman, Si Tricolor, 70. 70. Bumaba si Tricolor. Yung dating taga 150, 120. 70 na naman ngayon. Ayan, may ibababa pa ba dyan natin? Tato. Ito, 50. Nagpapatawa lang tayo. Ayan, 50 pesos. Ito, yung malaki mong si Sabrina. 350 guys.
Ayan, 350. Ito po naman. Lakad-lakad, si Sensation, malaki na. Magkano uli ate? 400. 400. Si Sensation. Ayan. Si Sensation, 400. Ito naman nila Lonely, 250. Uy, ang mililoni ni ate. Bongga. Napapabisaya tayo eh. Napaghahalata. 250 guys. Ayan, 250. Dito tayo sa likuran ni ate. Ayan, totoo lang. Nagpo-propagate siya yan, oh. Yung mga pasuya, istorbo tayo. Ito yung sahod yaman. Oo nga, silong. 140. Silum, 140, aba? 140. Ito po yung mga bigonyang ganito. Dati-rati, tagwa 180. Opo. Ito, 50. 50 pesos yung mga ipesya ni ate dito. Yung makakapal na. Ito naman, buwan. Ito yung rear na ipesya, 150. Ito ate, Christmas cactus. 100. 100. Ano naman. Ayan. Ang galing na ate mag-propagate. O yan. O ba, meron palang Holland bigonya si ate. 50 pesos guys, ibibigay sa inyo ni ate. Yung dwarf, Na, White Christmas, 80. 80 pesos, makapal na. Ito po yung mga variety aglo nila ate. Pag dito ganito kakapal, magkano ba? Ano po yan? Pink conchi. O, pink conchi, pag ganyan kakapal. Ayan po. 300. O, 300. Yung kanina pala. 300. O, puto lang po. Aray ko, natatawa ako. Ito ano to? Si ate tinamdam mo. Sweet Valentine. Sweet Valentine. Sweet Valentine's. Magkano naman to? 250. 250. Ah, wow. Ito naman, avocado red. Magkano yan? 250 din po. 250 rin, aba. O guys ha, marami silang mga aglo varieties ngayon. Paunahan na lang po. Kung ano pa yung mga wala kayong... 250. Ito. 1. Pink coaching din to, no? Tapos, Parang nakakalito, no? Nag-i-mutate yung mga kulay niya. Diba? ito po naman ganito, 150. 150 yung ganito kakapal. Ayan, guys. Ay, ito, Sweet Valentine. Madami na po siya. Magkano naman yan, be? Magkano yung ganda niya? Nag-isip pa si ate. Nalimutan ko kasi dyan. Ayan. Magkano? 350. O, yan. 350. Kasi naman talaga. Uy, ang kapal na ate. Itong mga pinapakita namin sa inyo, yung mga ibang variety ng aglo, guys. Mga rare to, sa totoo lang. Di ba? Medyo may Thailand varieties. Bumaba na rin naman talaga sila. Sweet Valentine. Ayan, paunahan na lang po kayo sa mga makakapal. 250. Ito si Boxer. Boxer. Magkano naman yan, be? 300. Dalawa na silang kakakausap ko. Dalawang puno. Ayan. Ito si 60 Sexy Pink. 300. 300. Ang kapal na rin naman. Ayan po. Ito po. Ay, ito sa kabila. Parang ibang variety rin to. Ito po. Oo. Yung ano po, Red Valentine. Magkano yung ganyan? Ah, pareho lang. Iba. Iba po, kulay red po siya. Magkano naman to? 250. 250. O yan. Ito guys, si Red Valentine. 250 rin. Parang iba rin to. Yan o. Avocado red. Oh, avocado red. Ayun, avocado red. Ah, puro avocado red na. Magkano ang presyohan pag ganito kakapal? 250. O lahat sila 250 na. Ayun naman po, rose conchi. Aba, may rose conchin. Iba na naman ang klase. Magkano naman yan, be? 300. 300. Aba. Ito, si Red Emperor. Red Emperor. Magkano to? Palladium po. Magkano gano'n niya? Caledium variety. 750. 750. Ito yung mga rin na Caledium, guys. Ito, guys, yung bonsil nila, oh. Ang tataas. Ito po ang Magkano presyo, ate? 3, 1,000. 3 for 1,000. Nakala ko 3 for 100. Ito po, malalaki na. Hindi. Saan banda? Ayun, sa kabila. O, yan guys. Malalaki na.
Pili na lang po kayo. 3 for 1,000. Ang ganda pala. Ito yung mga sexy pink nila. For 300. Ano yan? Sexy pink. Ayan, 300. Golden. Golden Serato. Ito ate, magkano to? Si variegated. Meron na rin po May mga may-ari na. 700 po, yung ganun. Aba, sulit na rin. Budget plans, guys. Ang golden sirato, magkano? 1.7 po. 1,700. Talagang may presyo. Ang ganda. Yung painted lady. Hindi pa rin binibenta. For mother. Nagbubulungan sila dito. Binibista. Hindi nga ate magkano? 1,000. 1,000 aba. Budget mo. Mas budget meal naman to guys. Kung makikita ninyo. Ayan. Diba? For 1,000. Ayan. Galing sa mother to ate, diba? Apo. Ito, si... Iba naman nakalagay. reserve na pala. Si Green Seratum. Hindi naman po yan, sir. Magkano to? May 400 nakalagay. po. Magkano? 400. Uy, si Green Seratum. Ganun na ba talaga kababa na? 400. Ayan. Maghintay na lang kaya ako sa iba na bumaba pa ibang plans, no? Kaysa magmamain ako sa iba, no? Di nga, Green Seratum 400. Nakapat na. Napaka Yan, oh. For display na lang talaga, di ba? Lettuce, 200. Ayan, paunahan na lang po. Ate, ito na lang ba yan? Apo, tapos. Tatatlo na lang. Ito, yung ganito kakapal na IB, magkano? 200 po. Magkano? 200. 200. Yung dating tagto 250. Aba, sa iba nga nito, maabot pa ito ng 500. Totoo po yun. 200 na lang kay ate. Ate, yung ganito mong photos, marble. Ito, 150. 150, makapal na po siya. Si Pidilip Bambino po. 350. 350. Ayan. Ang jade ate, 50. 50 pesos. May pat na po. Ayan. Hindi na kailangang maghanap ng pat. Si Dusty Miller, 250. Ang ganda, no? Dusty Miller. Ganda ng pangalan niya. Silver Queen. 400. Ayan. Kung si Silver Sword tsaka si Silver Queen parang kala mo pareho no? Kasi bagay, malaki kasi si Silver Sword. Ayan. Ito magkano naman ate? 400 po. 400. Ang taas na po. Talagang ready for wifi na. Hindi na dinagdagan nila ate. Hindi kayo lugi guys, 400. Makikita nyo naman kung gaano kataas. Ito po si Ruby. Magkano ito ate? 400. Dito tayo kay Black Prince. Magkano sa inyo ate? 300. Social ang mga pot. Ito si Silver Satin. Magkano po? 150. Oy, 150 si Silver Satin with wifi na. 150 kamura. Dito, yan. Kung gaano kalalago sila. Dwarf. Magkano ito ulit ate? 80 pesos. 80 pesos. Bababa tayo ng konti. Ate, yung mga ganitong aglaw, magkano? Ito po, 250. 250. Ganda, di ba? Ang kakapal, ang lalago na. Andito pala si si Queen of the Night. Ito ate, binibenta mo to. Magkano pag nakapat na? 250. Ready for display na lang talaga. Ito ate, magkano to si Peperomia? 250 po. 250. Makakapal. May mga antena no? Ang ganda nilang tignan. Diba? Ito ate, sino ba to? Ano ba pangalan nito? Ayan, wala. Ayan. Ayan. Ano? Raindrops. Raindrop. Raindrops. Akala ko si Microstick 250 Tictum po. eh. Ito, ang gantong kalaguna. Okay. Tapos ito 250. po, 150. 150. Yung nasa maliit na lalagyanan. So, ito po naman, 500. Uy.
Ang bongga pala niya, no? Ganito pala style niya. Nakakatuwa. Parang, Di ba nakakatuwa? Dito naman ate, yung nakalagay sa seedling bag ng mga peperomia. 80 po. Oy, 80 pesos. Ayan. Ito po naman Watermelon, mga budget plants guys. 50, 50. oy. May 50 pesos. Budget plants again. Budget meal. Ayan. O, may natira pang, yun, libre na ba yun? Nag-iisa, joke lang. Kuwan po. Yung ang tawag din. Forever Rich. Forever Rich. 50. Ayan na, 50 pesos. Oy, nakapat na. Ito po naman. Si Antorium, 250. 250. May white at may red. Ito si Baculares ate. Ito po 100. 100. Oy, sila Moonlight. 250 po. 250. Ayan, nakikita nyo sa inyong sa mga video. Jelly, 100. 100. Uy, ang ganda naman ni variegated. Nag-iisa na. Nag-iisa na lang. 100. 100. Forever Rich. For average. Ito si Bambino ate, yung nakalagay dito. 400. 400. O, diba? Ang gaganda. Pati si Silver Dragon, solo na lang ata dito eh. Opo. 60. 650. Talagang bumaba na. Ang ganda, yung kapal eh. Kapal ng Oo. bakal. Kakatuwa. Kaya 650 Holland. Ito naman po si Dwarf Amazonica. Magkano sa'yo ate? 350. Uy, 350. Ang ganda. Makapal po. Ayan, 350. Ang ganda naman. For only 350, si Dwarf Amazonica. Uy, si Snake Plant. Dati-dating hirap makahanap ng 70 pesos. Ngayon, di ba? Ayan na. Dati tag 150, 200. Ayan. Yung mga variety nila ng Kalateya ate, magkano to? 300. O, 300. Ayan po. Uy, dati-dati taglibuhin. Ngayon, magkano na lang? For only 300. Ito uli yung mga variety ng aglo nila. Ayan, kung mababasa ninyo. Magkano mga presyo nito ate? Pare-pareho ba? Opo, 300. Oo, tagti 300 na lang. Dati mga tag 650. Ayan, di ba? For only 300. Ayan, Thailand varieties. Red Fuji. Ayan, baka wala pa kayo guys. Red Ruby. Ayan, ipapakita sa inyo. Hongyan, Hongyan. 300. Diba? Kasi may mga viewers tayong naghahanap sila ng mga iba't ibang varieties. Yan. Papakita natin sa kanila. Yan, yung mahilig sa Golden Photos Giant. Hindi na kayo mahihirapan. For only 250. Ayan, ibibigay daw sa inyo ni ate. Yan. Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Ako po ay nagpapasalamat sa aking mga subscriber at sa mga hindi nag-subscribe pero nanonood po lagi ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa aking mga kaibigan na si Dayday, Pinay and Sweden. Happy birthday po sa inyo. Maganda pong kadikit yan. Si Quincy Daily Life, Girly Laminiro, Nanay Gina Halamanan, Arkitekto Hardinero, Yesha TV. Sana po supportahan niyo rin po ang kanilang mga channel. At sa aking mga kaibigan nating plant vloggers, maraming salamat. May next shout out tayo.